Youth Power Radio. Bida ka dito! Ito ang show mo, Youth Power Radio. You're tuned in Youth Power Radio. This is your show. Be empowered, Youth Power Radio. May power ka dito, Youth Power Radio. Minumulto ako nung ano. Anyway, ayan, isang magandang Sabado ng morning po dito pa rin sa DZME 1530, ang bagong Radyo Uno. At syempre, alam nyo na, kapag 10:30 ng Sabado, eh, maingay na naman at makulit na naman ang maririnig ninyo dito sa DZME dahil nandito na ang nag-iisang lakas ng kabataan. Ito ang Youth Power Radio! Ako po ang nag-iisang ate ng Voice of the Youth Network at syempre ang ate na rin ng lahat ng kabataan. Ako po si Ate Ada at habang iniintay ko si DJ Andrew, ayan, kasama ko po, ito ang napaka-bait at napaka-committed, wow, ayan, na voting member. Bati ka, dali! Hi, magandang morning mga madlang people. Alive na alive. Oh. Yes, boy na boy ako ngayong umaga na to. Sige. Ayan, magandang umaga sa inyong lahat ng tagapakinig natin. Ayan, sino ka? Ano pangalan mo? Ako nga po pala ulit, si DJ Duane. Ang inyong voting student. Nakalimutan correct. Ito. At syempre, sa ngalan po ng love na love natin na poging-poging voice master of the Philippines, sa Sir Pacholo de Leon Gonzalez na mamaya makakasama natin siya. Sir, good morning po. See you later. Binabati po namin kayo ng, yun nga, welcome sa Youth Power Radio. At syempre, may mga babatiin tayo kasi may mga pinanggalingan kami nitong nakaraang linggo. Sobrang busy. Unang-una sa lahat, maraming salamat po sa lahat ng nag-organize at nag-imbita kay Sir Choi dun sa annual HR Student Summit. Actually, guest natin sila last week kung natatandaan nyo. Sila Shalom, sila Ivy, ayan. So maraming salamat kasi nag-talk si Sir Choi dyan nung Friday. Diyos ko, hindi ko na maalala. Mamaya i-check ko yung calendar. Sobrang busy. Ayun. At kahapon naman, nag-talk din si Sir sa Tagaytay naman para sa Council of Deans and Educators in Business ng Region 4A. So para sa kanilang 11th annual conference. Ayun. Maraming salamat kay Doc Magsino sa pag-invite kay Sir Choi. Wala, tag-along lang ako, alam mo naman. Ayun. At syempre, meron din ako mga personal na pabate. Binabati ko ang number one fans ko, ang aking pamilya. Ayan, ang nanay at tatay ko, nakikinig si Lope at Imelda Quaresma, ang ate ko na si Abigail Flores, ang kapatid ko na si Nino, ang asawa ng ate ko na si Jay Flores, at ang cute na cute na pamangkin ko si Baby Inigo na, teka lang, October, November, December, sige, January, February, sige, March, 5 months old na today. Happy birthday, Baby Inigo! Mwa, mwa, mwa! Ayan. Baka may gusto kang batiin. Ako, binabati ko ang mama and daddy ko na si Elmer Romali at si Jing Romali at ang aking cute and adorable na kapatid na si Darlene. Kaya ang tita ko na nandyan din sa bahay, Ate Annette. At ang aking tito all the way from Saudi Arabia na nandyan sa live stream. Hi! O diba, dami nadagdag sa mga nakikinig. Edi, of mga ano course. Na, nadagdag tayo ng 89. Dati 2 billion lang yan eh. So ngayon, 2 billion 89 na. Push mo yung 89 na yan ha. Ayun. Dwayne, kamusta naman na nakaraang linggo mo? Ayan, namiss ko kayo. Namiss ko kayo. Ang daya niyo. Ang daya namin. Hindi ko wala last week. Teka lang. Parang just mali. Lang. Ano yun? Okay. Hindi, ayun. Namiss ko lang kayo ng sobra ng bongga-bongga. Namiss ko mag-air. O, diba? Ayun. Okay naman ang aking linggo. Stress. Na-stress ka mo ni Carla. Pa rin? Oo. Minsan ang stress, it's all in the mind. At saka, alam nyo, mag-ingat kayo. Alam nyo ba na ang stress ay, yan ang primary cause ng lahat ng sakit. Mula sa mga, yung mga malala na, yung kunyari, mga diabetes, mga cancer, ganyan. Pero ultimo mga, yung tipong bad breath, dandruff, ayan, lahat yan, stress din ang cause niyan. Kaya, wow. Huwag kayo masyadong, smile at, lang pala. At dito po tayo kay Doc. At alam nyo ba, charot, nagmarunong daw. Ayun, at mamaya po kami ay, pagkatapos ng show kami, ay tutulak papuntang Lukban, Quezon. Dahil bukas naman, meron po kaming voice acting workshop sa Southern Luzon. Southern, taray! Yes! Southern Luzon State
University sa Quezon. So, kita-kits tayo doon. Ayun. Wow, concert. Wala akong masabi din sa Southern eh. O kayo, baka meron po kayong gustong batiin, i-comment, ano ba, i-chika sa amin, i-share. Baka meron kayo mga nais, mga saloobin na gusto nyong i-express. Pwede nyo po kaming chikahin sa DZME Text Jock at 0998-975-1368. Ulitin ko po ng mas mabagal, 0998-975-1368. At meron din kami landline, Dwayne. At 861-6947. Again, 861-6947. Ayan. At kung gusto nyo makita pagbubuka namin ni Dwayne, pwede rin nyo po kami panoorin sa live streaming sa www.radio1.com.ph. Ayan. Makinig na lang kayo. Correct. Ganang manood. Gusto ko talaga yung bed natin simmer for 10 minutes. Parang cooking show lang. Cooking show nga daw ito, sabi ni Andrew, diba? Two pieces onion, chop, mga ganyan. So, mga nanonood po ng live streaming, may dala-dala po kaming kutsilyo dito at manok na buhay. Buhay yung tuwilaok pa. Dito ka ba nagkatay ng manok? Nakakaloka ka. At syempre, oras po natin sa buong Pilipinas. Idamay na rin natin ang Singapore. Di ba magka-oras lang tayo ng ano? Hindi na. Oo, magka-oras lang tayo. Pero bakit? Talagang umabot tayo yung Singapore, ha? Eh, ganun talaga. Ayan, kakadaldal ko, lumipat na. 43 minutes makalipas ang alas 10 ng umaga. Ayan. Natawa daw ako doon. At meron tayong bisita, simulan na natin dahil medyo punong-puno. Lagi naman. 2 billion po kami dito ngayon sa boot. Hindi naman bago na punong-puno ang programa ng Youth Power Radio. So simulan na po natin kasi meron tayong mga bisita mula sa, medyo mahaba-haba, Prime Venture Service Cooperative. At kakausapin natin sila. Upang ipaliwanag ang Prime Venture. Sino ba sila? Magpapakilala sila sa atin. Kasi ito, magandang ano to ha, magandang initiative to at saka invitation na rin para sa mga kabataan, lalo na yung gustong ma-involve sa mga volunteer work and at the same time gustong matuto tungkol sa ano ba, pwede ko ba sabihin pagbi-business, 'di ba? O yan. Wow. So kasama nga natin ang Prime Venture Service Cooperative at i-interviewin natin ang kanilang chairman na si Joseph Angelo Raniola at ang secretary na si Ryosel Joshua Kusagaya. Ayan. Good morning sa inyo. Welcome po sa Youth Power. Good morning. Siyempre, batiin na rin natin si Sir Benji na nagdala sa kanila dito. Hello po, Sir. Maraming salamat po. Ayan. Kamusta naman kayo, Sir? Ano ba to? Tigdalawa yung pangalan nyo eh. Ano ka? Joseph. Gusto ko yung tigdalawa yung pangalan nila. Babasa nga ako niyan. Si Joseph Angelo S. Raniola at si Ryosel Joshua. So, Ryosel. Yung pala gagamitin ko. Letter A, letter B. O, ano? Letter C. Bet mo ba? You can call me BJ. Ay. None of the above naman pala. Wait lang. BJ. Sino po yung BJ? Saan ang galing yung BJ? Long story. Ay, and si Sir? Ryosel. Ryosel. Sorry naman. Wrong spelling. Ayan. Kamusta naman po? Ayan. So, Sir, simulan na natin no, ng bonggam-bongga. Ano po ba ang Prime Venture Service Cooperative? So, Prime Venture Service Cooperative is a cooperative of youth dito sa Philippines, which is trying to be the marketing arm of the producers or the farmers. Kasi gusto po namin silang tulungan kasi kung mapapansin nyo, ang age ng for average age po na farmer yan is only 57 years old. Yun ang average? Yun yung average na basa po namin na study. In fairness, ngayon, ini-import din namin na parang wala nang papalit sa kanila eh. Sino bang papalit sa kanila kundi yung mga anak lang rin nila, right? Tama ba? So ngayon, yung mga anak kasi nila usually kasi gusto na nila mag work na lang, magtrabaho na lang rather than mag-farming. So, we are trying to make a gateway now sa youth na sa mga anak ng mga farmer para naman i-touch namin sila. Parang gusto namin na maging up din sila sa farming naman kahit papaano. Through this sa ginagawa po namin. Ano po ang history ninyo ng mga tao na bumubuo ng inyong cooperative? Bakit nyo naisipan na ito yung ito yung industry na parang i-develop natin yung farming, kumbaga. First, kasi kung mapapansin ninyo, walang masyadong nagtatap sa farming industry natin dito sa Philippines. Kung meron man, ilan lang. So, isa ito sa mga maganda pampasukan sa business side naman. Ngayon, sure, we can be a single proprietor, we can be a partnership or a corporation, but gusto namin maging cooperative kasi dahil pag cooperative kasi makakatulong ka na sa nation and sa community mo.
So yun yung pinakagusto naming goal na mangyari din. Meron akong nakakatawang tanong ha, kasi hindi ko ako personally ha, hindi ko masyado naiintindihan. What exactly is a cooperative? Okay, yung cooperative kasi it's kind of business also. Mm-hmm. Pero hindi siya yung sapilitan, unlike corporation na kailangan mong swelduhan yung mga tao mo. It's like voluntarism in a way na rin. Oh, so parang kami lang parang pala yan. Parang does it function like a non-profit? Parang ganun? Or it's not a non-profit, but it's a non-government organization. Papasok siya ganun. Okay. Okay. So at least ako, meron ako understanding. So, I know that, you know, ang Pilipinas naman is really an agricultural country, di ba? Pero ano ba talaga yung potential ng farming industry sa Pilipinas? Actually, malaki po. Kung mapapansin nyo, napakalawak ng farmlands natin, etc. And parang kailan lang galing po kami sa Nueva Vizcaya, Nueva Ecija, and Isabela to check out the farms. Ito yung mga madadaanan mo, kunyari papunta ka Ilocos, papunta kang Baguio, tapos yung green, puro, di ba? Puro green sa paligid, sa gilid mo, kasi puro puno, puro rice fields, ito yun, di ba? Tama po. Doon kami namulatan na talagang active pa talagang farming scene natin dito sa Philippines. Tama. Oo nga naman. Hindi ba? Tsaka yun nga eh, kumbaga, isa yun sa mga natural resources na pwede talaga nating itap. Mayaman ang Pilipinas dyan. Ang catch lang is that most people nga na nagbabalak na mag-start ng negosyo, ang iniisip natin yung something na involved ang mga building, ang mga computer, ang technology, right. Hindi ba? Parang ganon. So, magandang itap yung ganyang resources na meron tayo. Like, right from the start naman talaga. Isa yan sa mga kayamanan ng Pilipinas. So, ano po ang mga initiatives at advocacies na ginagawa ng pwede ko ba tawagin itong PVSC? Yes. Ayan. in relation to dun nga sa goal natin or sa vision natin na i-uplift ang farming industry sa Pilipinas. So aside from the uplifting the farming industry in our country, we're also promoting the awareness po sa ating mga kabataan na mayroon pong cooperative na entity rin sa business na pwede niyong tingnan kasi unang-una, hindi po kailangan ng sobrang laking kapital pag magbubuo ka ng cooperative. Okay. Sobrang kayang-kaya sa bulsa. Plus, maganda rin to kasi kailangan yung madami dito eh. Mm-hmm. So, pag yung mga ibang bata dyan na natatakot na mag-start ng business, nagiging patag na kasi madami kang kasama, madami kang na-encourage din, etc. So, yun yung isa sa mga magaganda rin. Kumbaga damay-damay. Damay-damay. Ibig ko sabihin, di ba, kumbaga parang... Naring tulong-tulong. Tama nga yung sinabi ni BJ na hindi na siya gano'n nakakatakot kasi nga parang may kasama ka, hindi ka nag-iisa. Damay-damay na. So, damay-damay. Kapit kamay sila, gano'n. Wala lang. Ayun. At meron si-share kanina sa akin si BJ yung isa sa mga rationale behind the cooperative. Sabi niyo na inspiration ninyo dito si Dr. Jose Rizal. Sige, Rayo, paki-explain. Ano yan? So basically, si Jose Rizal po, Jose Rizal is credited in forming the earliest cooperative in the Philippines. Mm-hmm. So during his exile in Dapitan, he saw how the copra farmers were being dominated and cheated on by the foreign traders. So what he did was he then organized the earliest cooperative in the Philippines into the first marketing cooperative. Uy. So basically dun po namin na inspire sa kay Jose Rizal. So ngayon po kami po yung nagtutuloy ng nasimulan niya. Siya pala ang nag-pioneer ng kooperatiba dito sa Pilipinas. Alam ko talaga yan si Dr. Hindi ko alam yun. Abalang abala. Busy siya. Busy siya. Kaya idol na idol yan ni Sir Choy eh. Oo nga pala, idol yan ni Sir Choy. Idol yan din yan ni Sir Pocholo. Pero tama naman, hindi ba? Kumbaga, makikita mo talaga yung puso ng mga great people sa ating bansa na ang goal talaga nila at ang vision nila is para sa ikabubuti ng ibang tao, di ba? Katulad nga ni Dr. Jose Rizal. At meron dito nakakatuwa yung anong poem to? Rayo yung ano yung title nito? To the Filipino youth, yeah, di ba? Ang parang gist po na sinasabi ni Dr. Jose Rizal na ang hope po ng motherland natin ay ang youth, which is tayo po. Tama. Oo nga.
Which is, oh, diba? Totoo naman. Kaya nga nakakatuwa kasi may mga organization na katulad ng, hindi ko pa rin memorize yung acronym, ano ba yan? Ng PBSC. At syempre ng VOTI na, kumbaga, ang advocacy talaga natin is para sa mga kabataan Pilipino. Kasi, alam nyo po, lalo na mga, ang Filipino youth ngayon, yung mga yan ay, anong tawag dito? On fire yung mga yan eh, when it comes to making a difference and being heard. Hindi ba? So salamat sa mga ganitong klaseng organization kasi nagkakaroon sila ng venue para magawa nila yung mga bagay na kung tutuusin, kaya naman nila talagang gawin ngayon pa lang kahit bata pa sila. Hindi ba? Ayan. At last question ko is that meron kayong upcoming event. Event. Oo. National Youth Forum. Ayan. Ano mangyayari dito? So, sa National Youth Forum Cooperative, it is a pioneering effort to bring to light the strategic issues and immediate concerns of the marketing and the producers cooperative from the perspective po namin youth. So, ang mga guest speakers po namin dito would be Senator Bam Aquino. Wow! Congressman Anthony Bravo of Co-op NatCo. You know. Hopefully, Joey Concepcion of Go Negosyo. Wow! Mr. Gio Tingson, the Chairman NYC. Of National Youth Commission and Honorable Eloy Castillo, the OIC Chair of CDA. Ayan. Ayun na. Ayan. At syempre si Pocholo De Leon Gonzalez maging speaker. Wala na kayong choice. Wala na kayong choice. Opo, nasabi na po namin on air. Ay, announce na po namin. Okay, sir. Pocholo De Leon Gonzalez, magtutok ka daw po dito. Binabenta ko talaga. Ayan. At kailan mangyayari to? The event will be at July 4, 2015 at Philippine Trade Training Center po. Oh, ito yung katabi ng ano, ng World Trade Center, yung may gate. Oh, buti pa sila may gate. May yung gate? Ba't yung World Trade ba walang gate? Hindi, may bakod. Pero ito, basta sa tabi nun, ito yung... May gate saka ba? So, hiwala yung gate saka yung bakod? Oo, basta meron yung gate na social, yung rumololo, yung rolyo, oo, parang garaheng high-tech. Voice activated ba yan? Hindi naman. Well, open. Oo, oh, ganun. Ayun. So, it's a one-day event po. It's a one-day event, tama. Tapos ano ang mangyayari dito bukod dun sa mga speakers? Ano, may iba pa bang... Meron pa po. Meron pong launching po ng Best Thesis Competition. Uy! Launching ng marketplace website po para sa mga cooperatives natin and mau-assigning po ng buyers and suppliers. Wow! Okay. Itong Best Thesis Competition, ano to? Open na ba itong competition na to or i-open pa lang natin? I-open pa lang po sa event but right now we are inviting the schools sa Metro Manila and and as well as the agricultural schools po sa nationwide. Okay. I have one question. Open siya for all courses or may specific course lang na... Well, actually, originally, nag-isip kami na may specific course. Mm-hmm. Okay. Pero in the long run, parang kaya gumaganda ang isang idea kasi with the gist of ng ibang-ibang ideas din from different courses. Mm-hmm. Tulad ngayon, parang sure, may marketing ka, pero how can you depict naman yung sa presentation side mo? So, kailangan mo rin ng mga multimedia arts student na kasama. Uy! Mm-hmm. Uy, multimedia arts, CRS! Parang, tama. And especially ngayon, we are in the stage of the ICT. Yes. So, computer stage, so malaking bagay din kapag may kasamang mga computer students din. So, it's open to everyone na basta ang thesis nila has something to do with marketing strategies. Tama po. For producers cooperative. Okay. Di kaya ako siya tinatanong kasi, ano ngayon eh, March ngayon, eh, di ba? So, kumbaga may maraming mga estudyante nakakatapos pa lang ng thesis. Tama ba ako? So, edi... sila, pwede na silang sumali. Paano sila mag-apply? Pwede po. Actually, we have a registration site for this. Online registration site. Saan? The website is registration.pvsc.coop. Again, saan po ulit? Registration.pvsc.coop. Ayan. Or you can email us at secretariat@pvsc.coop. At pvsc.coop. Ayan. So, sa mga interesado po na sumali dun sa kanilang thesis competition para sa upcoming First National Youth Forum on Marketing Cooperative na gaganapin sa July 4. Malayo-layo pa to, pero dahil, di ba, sabi ko nga, panahon ng thesis ngayon, baka meron ng mga estudyante na interested at ang related yung topic ng thesis ninyo on Marketing Strategies for Producers Cooperative. Ayan, bisitahin niyo po ang registration.pvsc.coop for more details at kung paano mag-register. Ayun. So, huling hurrah. Hurrah. Last hurrah. Bakit
ba? Kaya shush lang ka, hurrah! Ayan, ano ang final challenge or final message ninyo para sa mga kabataan to encourage them na maging yung pumasok sa marketing cooperative katulad nga ng inong ino-offer? Okay, actually, we have a slogan for that. We are calling everyone, each youth Filipino dito sa Philippines, for a brotherhood for livelihood po. Uy! Brotherhood lang, wala sisterhood. Meron, brother, sisterhood for livelihood. Papatugtuhan natin ang brother tsaka sister. Dapat ka ano yan, siblinghood. Ganun diba dapat? Eh bakit? Para brother and sister. Now they brush your teeth. Oo, diba? Ay, naku! Nakakaloka. Uy, maganda yon, brotherhood for livelihood. Kasi nga, diba, syempre, sino-sino ba naman ang magtutulungan pagdating sa ikauunlad ng buhay, kundi ang mga syempre, tayo lang magkakapatid, magkakapamilya. Amen! Woo! Aleluya! Ayan. Ayan, syempre, maraming salamat po ulit kay Joseph, kay BJ Raniola, at kay Riosel? Tama ba? Roycel. Sorry. Kusagaya ng Prime Venture Service Cooperative. Last na lang, baka mayroon kayong gustong batiin. Great. Would like to shout out sa Icebox Logistics as our sponsors. Hi sa wife ko, Steph, hello. My mom and dad, Joseph and Rebecca Raniola. And sa mga co-op ng PVSC, hello dyan sa mga nakikinig sa inyo. You know. Si Roycel. Hi ma. Tsaka sa mga friends ko dyan, tsaka sa kapwa cooperative namin. Kamusta kayo dyan? At tsaka yung mga kasama nyo na nandito rin sa studio, pakibate. Veronica Guerrero, Drew Fulgado, Camille Castillo, Sir J. Kanyamaki, and of course, our advisor, Benji Oliva. Salamat yan. Maraming salamat sa Prime Venture Service Cooperative sa pagdalaw ninyo sa Youth Power Radio. At syempre, oras po natin sa buong Pilipinas, 2 minuto bago mag, alas 11 ng umaga. Diyan lamang po kayo dahil pagbalik natin. Basta. Marami pang mangyayari. So, dyan lang po kayo magbabalik ang Youth Power Radio. God's Spirit, like water, finds its way into every corner of creation. This is the inspiration of the link of faith and God's awesome power. So we live in fullness as long as we have faith in Him. Walk in faith. One inspirational talk, conversation with people who have maintained their strength that they endure the trials of imperfection. Walk in faith. Into the light, we saw the wisdom of His words. And through our faith, we hear the whispers of His love. Walk in faith. Programa na magbibigay ng tunay na kahulugan ng ating pagiging Kristiyano, ng ating pananampalataya at ng pagkilala sa ating pagiging nilikha ng Diyos. Walk in faith. Makinig at maging tunay na nilikha ng Diyos tuwing Sabado, alas 8:30 hanggang alas 10 ng gabi. Dito pa rin sa Himpilang Kakampi ng Masa, ang bagong DZME 1530, ang Radyo 1. Walk in faith. Usapang sports, mga naglalakihang sports events of the week, ating tatalakayin. Alamin natin ang mga buhay ng mga dating sikat na mga sports personalities. Saan na sila ngayon? At ano na ang kanilang ginagawa? Usapang sports, mga behind-the-scenes sports commentaries and analysis. Mga isyu't balita sa mundo ng palakasan, ating pag-uusapan. Usapang sports, tuwing Sabado, alas 7 hanggang alas 8:30 ng gabi. Dito pa rin sa Himpilang Kakampi ng Masa, ang bagong DZME 1530, ang Radyo 1. Capital Broadcasting Center, DZME 1530, ang Radyo 1. Voice of the Youth Network. Informing. Inspiring. Involving and empowering the Filipino youth worldwide. Hi, this is Ding Dong Dantes. You are listening to Youth Power Radio. The Junior People Management Association of the Philippines invites all the JP Mappers around Luzon to join them in the second JP Map Cup, entitled
Igniting the team spirit. Mapping the power of stronger relationships and building better leaders of today. On March 8, 2015, at the Far Eastern University, Manila, this is a sports event that aims to build camaraderie among its members and provide opportunities for personal development through leadership, diversity, and teamwork. All proceeds of the event will go to its chosen beneficiary, Silong Tanglao Foundation Incorporated. Different sport competitions, fun games, and awesome surprises awaits you. For more information, please visit facebook.com/JPMAP. Calling all students. The class is now on air. Youth Power Radio. Youth Power Radio. Are you a mass communication, broadcasting, or journalism student? O mahilig ka bang makipagbalitaktakan o balitaan? Here's your chance to be the next radio personality. Don't just listen. Join Youth Power Radio. Let your school be a part of our show. Represent your college. Be a campus reporter, a radio drama artist, or a broadcaster. Youth Power Radio. Youth Power Radio. This is your show. Dito yan sa DZME 1530, ang Radyo Uno. Tuwing Sabado, alas 10:30 ng umaga. Youth Power Radio. Youth Power Radio. This is your show. Powered by Voice of the Youth Network and Creative Voices Production. You're listening to Youth Power Radio on DZME 1530 kilohertz, powered by Voice of the Youth Network. Ding, ding. Uy, andal-dal nga natin. Ito na. Hi, nako. Good morning po sa lahat ng nakikinig ngayong umaga. Hi, nako. Kasama niyo pa rin ang nyong cute and adorable and always on time, DJ Andrew at your service. And syempre, kasama ko pa rin ang napakaganda. Hiyang-hiya ako sa on time, ha? Ano? On time, in love. Wow! Oy, naku, magpakilala ka nga ulit. Eh, syempre ako lang ang nag-iisang ate ng Voice of the Youth Network at ang ate ng lahat ng kabataan. Ako po si Ate Ada. Ay, naku, mahusay. Oras po natin sa buong kapuluan na Philippine Standard Time. 4 minuto makalipas ang alas 11 ng umaga. Ay, naku. Ay, kung gusto nyo pa makipagkwentuhan at tawanan sa amin ngayong umaga, please text us at 0998-975-1368. Ulitin ko mga kamuka. 0998-975-1368. Sige, push nyo po yan. Kung gusto nyo po malaman kung kamukha nyo nga si Andrew, hindi, pwede nyo po kami panoorin sa live streaming at www.radio1.com.ph. Ay, nako, at may nakalimutan ka. Oo nga, nakalimutan ko ang landline po namin, 861-6947. Ada, makakalimutin ka na, ha? Uy, alam mo ba, may na-discovery ako. Hindi ako makakalimutin at paying attention. Kaminado. Uy, meron akong bagong breakfast. Ano? Actually, breakfast ito ng mga hindi makamove on. Ano? Palaman ito. Anesthesia? Hindi. Ay, ano? Anong palaman ng mga hindi makamove on? Ano? Ha? Ano? Ano ba yan? Walang... Sabi ko sana peanut butter, hindi ko alam kung bakit. Ay, ang galing ano mo. Ba? Ay, hindi nga. Ang palaman po, paboritong palaman ng mga hindi makamove on, peanut butter. Nakakainis. Ano kaya klaseng peanut yun? Mapait. Ampalaya. Ampalaya flavor. In fairness, nutritious yun. Ah. Uy, bago tayo magtuloy-tuloy sa ating kwentuhan, gusto ko batiin ng mga nakikinig. Di, batiin mo. Yung mga napilitan. Uy, sige. Sabi nung nag-text kanina, ang gwapo daw nung ano, sino ba yung Ryosel? Ryosel ba yun? Oo, alam mo na, papangalanan kita, lagot ka. Laka! Ito si Andrew, hiling manglaglag eh. Hoy, nako, Isa Cruz. Yung boyfriend, naku, lagot. Laka, ikaw, ang hilig mong magpahamak ng kapwa mo. Uy, binabati ko lahat ng mga nakikinig ngayong umaga, especially sa aking mga magulang, Noemi and Luis San Fernando. Good morning! Yan, good morning po. At syempre, binabati ko ulit ng happy 5th month
old. Basta birthday ngayon ng ano ng pamangkin ko si Inigo Flores. Ayun, happy happy 5th month Inigo. May cake na naman siya kahit hindi siya ang kumakain. Oo, ano? Oo, tuwing ano siya, every month 'yon, merong cake, may spaghetti. Sabi ko, kinakain na ba niya 'yan? Pero nagtataka talaga ako, bakit yung baby pag nagba-birthday, ano, yung mga palabok, spaghetti, eh, hindi naman nila kinakain yun. Eh, bakit ba? Nangingialam ka. May mga kumakain tao sa paligid niya. Dapat cherela. Ah, pero gusto mo, pag nagpa-party yung baby, ang pagkain na lahat, gerberg. Saka yung, ano, pwede gatas lahat, ano, di ba? Ano yun, natutunaw agad? Ano yun? Ano yun? Yung pambibi na biskuit. Ice cream? Ay, ay yung Marie. Ay, ako. Uy, pero alam mo hindi ba? Hindi mo pambaby yun, ano ko ba? Kahit pa paano, nguyain pa rin yun. Uy, Adang, init-init. Bakit? Anong summer! Ano ka ba? Yahoo! Ada, ayusin mo yan. O, take two. Ayun. Ganito po talaga pag live. Pasensya na po. Ada, ang init. Eh, summer na nga, di ba? Ayan. Ayan, nahuhuli mo. Magaling ka. Very good, very good. Uy, may nakalimutan ko batian na. Gusto kong batian na good sige. Morning, happy morning. Maganda ka pa sa umaga. Mary Josephine Mojica Mananquil. Good morning kay Charles Manuel at kay Tiara. And of course, sa mga taga University of Santo Tomas. Good morning! Ayan, at syempre, good morning din po sa lahat ng mga estudyante ng Southern Luzon State University dahil bukas! Manggugulo kami! Yes, meron po kami voice acting workshop kasama syempre sila Dan, si Jana, si Andrew, ako, at ang poging pogi at love na love nating voice master of the Philippines, si Sir Pocholo de Leon Gonzalez. Ay, naku, good morning, sir! Ang napaka-handsome, kamukha ni Arjo Ataida. Saka ni Paolo Avellino. Ayun, no? Sige. Sabi mo yan eh. O, ano na mangyayari, Drew? Sige na, anong plano? Anong plano mo sa buhay? Ito na nga, may nag-text. O, ano sabi? Sabi niya, I hate you daw. Oh. Bakit ko daw siya pinangalanan sa, itago na lang natin sa pangalang Isa Cruz. Tama na, panalangin mo na lang na hindi magtagpo yung landas nila. Oh, ay, hindi, pero ang sad naman ako, hindi magtatagpo yung landas nila eh. Actually, kabilang building lang siya eh. O, yun naman pala, hindi pumunta na siya dito. Ayun nga, tamadala. Aya. Uy, hindi, pero alam mo, nakakatuwa kasi lagi siya nakikinig sa atin. Oy. Oo. Dahil sa'yo, nagkakaroon kami ng viewer. At dahil sa'yo, dahil lagi ka naman nakikinig, bakit hindi mo ipakalat ang social media accounts ng Youth Power Radio? I-like niyo po kami sa facebook.com/youthpowerradio at sa Twitter, i-follow niyo po kami ng mahinang-mahinang follow sa twitter.com/youthpowerradio. Ay, mahusay. At meron din kaming website sa www.youthpowerradio.weebly.com. Yan, para makita nyo po ang mga latest update ng aming episode and of course, ang aming mga pagmumuka. Ayan. Ayun. Uy, Ada, ano? Alam mo, nabihitin ako last time. Bakit? Kasi di ba may mga pinag-usapan tayo last time about, ano ba naalala mo sa segment natin, ano yun, power? Maximizing your power. Oo, ayun. Office romance. Ay, office romance. Oh. Kaya ka nabitin. Yan tayo, Andrew eh. Oh. Ayan, kaya nabitin ka. Kasi usapang ano. No. Alam mo, pinaghandaan ko tong segment na to. Oh? Nalagyan ko ng bed. Yung bed nila, akalain mo yun? Yung bed nila, twin in yung joke lang, syempre. May kasamang giling, what ganon? O, syempre. Nakakaloka. O, may nakalimutan ako ulit batiin. Ano na naman? Ako talaga pumasok para bumati lang. Nasalis ka rin kaagad. O, binabati ko ang Voice of the Youth Network. Good morning po sa lahat ng nakikinig. And, ano ba? Oh, meron akong pinanggalingan kahapon. I would like to congratulate. Ay, oo nga pala. Go Negosyo. Oo nga. Mm-mm. Sabi ko kasi kanina, kinukwento ko yung mga itinerary na nakaligtaan ko yun. Pasensya naman. O sige, go. Ayun, nakakatuwa po mga kamukha, mga kaibigan, no? Kasi I had the chance to have a picture selfie and hindi lang picture. Nakita ko nga. Nakausap ko talaga sila. Talaga. I would like to greet, good morning, Senator Grace Paws, Senator Cynthia Villar. Hello po. Si Bettina Carlos. Hello, yun. Good morning. And Mike Nobrin. Hello, sir. Hello, Brother Mike. Ayan. At syempre si Nicole Yala, di ba, nag-ano, nandun si kasama Nicole Yala, pero si Ali Soto ang aking nakasama. Ah, noong umaga. Yes. Okay, magkaiba pala. Pero alam niyo po, mga kamukha, nagtatampo po ako kay Ada. Ano na naman? Sumakay po sila dun sa bus na mukhang Uishi. Hello, sabi mo kasi may kailangan kang balikan sa school eh. Alam mo, supposedly kayo ni Dadan, magkasama kayo doon the whole day. Pero congratulations po at maraming salamat sa Go Negosyo dahil sa napaka-successful nilang Women's Summit na naganap kahapon sa World Trade Center. Ayan, more than 3,000 mahigit ang tao doon. Dami. Totoo at alam mo ba nung hapon, Diyos ko, namigay sila ng mga dealership package. Kumbaga mga business mga business kit. Tsaka yung huling-huli nila, namigay lang naman sila ng iPhone 6. Ay,
kaloka. Ayun pala yung nasa bulsa ko kagad. Sabi ko kay Dad, abangan mo sa kanto, abangan mo sa kanto. Naging criminal daw. Ay nako. Sa mga batang nakikinig ha, ipon muna bago magka-iPhone. Ay, taray. Ang mahal na ipon nun ha. Pag napag-ipon na may iPhone 6, saka iPhone 89 na yung bago. Oh. Uy, pero alam mo, ang pag-iipon ay parang pag-ibig din. No? Bakit? Wala lang. Nakakainis. Akala ko sasabihin mo kasi minsan may interest. Pag nag-iipon, may interest? Hindi, sa bangko. Baka sa kaya nga sabi ko, minsan, hindi naman lang. Social ka mag-ipon, ako sa alkansya lang. Uy, ito na nga daldal natin. Oo nga. Ay, Diyos ko, pinatawag ko, mahiya ka naman ang daldal mo kasi. Uy, yun ako magpatawad na ba? Patatawarin niyo po kami. Ayan, oras po natin. 11 makalipas ang alas 11 ng umaga. Oh! At syempre, i-welcome na po natin ang ating, hindi natin sila bisita, kasama po natin ngayon. Dahil meron tayong segment na tinatawag nating Maximizing Your Power, hatid sa atin ng Power Max Consulting Group. Kasama po natin si Ma'am Nikki, si Sir Rene, at meron din silang kasamang isa pang magandang dilag. Ay naku, so, mas maganda pa sa umaga. Oh. Ayun, no? So, Sir Rene, Ma'am Nikki, take it away! Okay, magandang umaga po sa bawat nakapinig nakin at welcome to another segment of Maximizing Your Power of Youth Power Radio. Today's show is packed with a lot of great stuff. Yan. Yes, and of course, magandang umaga mga kaibigan. Ito na naman po kami, your Maximizing Your Power. Magandang umaga sa mga listeners ng Radyo Uno. And of course, to add spice to our show today, we'll have another companion. She's the Business Communication Officer of Power Max Consulting Group and the former Professor of Animation of I Academy. Ooh. Yes, let's all welcome Professor Angelica Escarcha. Good morning! Good morning! Professor pala ito. Oo nga. Kinakabahan ako bigla. Diba, hindi kita kagigrade dan. Stick drawing lang po ako. Ano ba yan? So, good morning, Prof. At ang ating show ngayon. Maganda ang ating topic. Leadership. Whether you're a boss, a supervisor, manager, or project leader, you need good leadership. Sabi nga ni Leroy Ames, whatever the enterprise, the leader is responsible for the success or failure of the mission. Tama. Sinabi rin niya ni John Maxwell ba yun, sir, na everything rises and falls on leadership, hindi ba? Ayun. Wow, nakapag-research na agad. Nakapagbasa ako kahapon. And then, well, siguro magandang umpisahan na, dahil nga leadership, maganda siguro kung umpisahan natin kung sa importance of leadership, di ba? So, ano nga ba ang kahalagahan ng isang mabuting liderato? But before that, bago natin umpisahan, I'm sure maraming nabitin sa last time na... Oo, kasi Andrew nga po, bitin na bitin. Nabitin ka. Nakapag-isip ka na ba para sa kay Sir Andrew? Nako, na pick up. Nako, hindi na po. Hindi na po. Wala na yung maisip ko. Shit. Sige, kaya mo yan. Alright, with this, maraming nagtatanong kasi kung pwede ba nating ulitin. Pwede ba? Pwede ba? Pwede naman tayo po, Mark 2, actually. Yes, o. Pag-usapin. Why not? And syempre... Meron tayong prize for that today. You know. So, for the lucky texter, we'll be giving away a pair of monopod and Bluetooth shutter worth 500 pesos. Wow. Diba? Merong prize. Wow. Oh my God. So, we'll be getting two winners for today. Hindi lang sa pickup line, para mas related sa topic natin. Ang tanong natin, who do you consider as a great leader and why? So, dalawang winners natin, isa yung mananalo sa pickup line, yung isa, yung sa pinakamagandang sagot sa who do you regard as a great leader and why? Wow, tamang tama. Essay po ba yan? Mabilis. Alright, tamang-tama sa mga mahiling mag-selfie or mag-groupie. Huwag niyong palampasin yan. So text us your favorite pickup line or your favorite leader at 0915-1960-258. Don't forget to include your name and the name of your company or school if you're a student. Again, the number is 0915-1960-258. Yun. At pananalo kayo ng monopod tsaka Bluetooth shutter. O diba, may monopod ka na, may pang remote ka pa. Di ba may kasabihang ganyan? Ano yun? Two or three gather. That's there's a group selfie. Ah, ganun ba yun? Hindi ko alam. Ah, kasi modern time. Pick up line ba yun, Andrea? Hindi ko. Ano lang, para papatawa lang sa akin. Kayo, may pick up line kayong bago? Ako si Andrew marami po. Ako mamaya po, nagre-recharge. Ayan. Okay. So,
Talking about leadership, I'm sure we all have our colorful stories, no? When hindi lang sa company, maski sa school, organizations, or even like projects, especially, you know, seeing my students, nako, laging issue yung leadership pagka nag-group projects na sila, ganyan. So, I think, let's start our topic on that. Yung, what makes a good leader and a bad leader? What's good leadership and bad leadership? Ganda yan. Yes. Siyempre ako, diba, as an employee, mas masarap talaga pag magaling yung leader mo. Productive ang trabaho at siyempre maganda yung samahan ng mga tao. Mm-hmm. Tama. And in stark contrast to that, no, pag hindi naman okay yung leader, siyempre parang bad trip, diba? Parang, so bakit ganun? Bakit may mga good leaders? Bakit din may mga bad leaders? Are good leaders born ba? Or ang tanong madalas, are good leaders born? Yes. Ang masagot, of course. Because we've never met an unborn leader. Tama na. Ang galing talaga nito si Sir Rene, ka-idol ko to eh. No, just kidding. Pero of course, good leaders are made. Mm-hmm. May mga taong may potential na eh. So, what you have now, your potential now is God's gift to you. Tama. What you do with your potential is your gift to God. Tama. So, maganda linangin natin ano man ang talento natin. So, mm-hmm. Yes. Na-mention nga ni Sir Rene yung potential. So, para sa atin, sige, siguro kailangan nating marinig from Sir Rene. Ano-ano ba yung mga katangian ng best leader, sir? Bago pupuntahan yung mga katangian ng best leaders, kasi pinag-usapan natin yung epekto ng pagkakaroon ng hindi magandang na leader. Mm. Sa management, may tinatawag na Peter Principle. Principle. In a hierarchy, people rise to their level of incompetence. Yes. Ang tinutukoy nila yung mga leaders, mga supervisors at managers. At ang isang productive worker, pag na-promote at naging isang bisor o naging isang manager, kadalasan, the company loses a productive worker and gains a poor supervisor or poor manager. Tama. Kasi hindi magaling ang kanilang leadership. Correct. Lagi ko nga po yan sinasabi actually kasi diba pagka leader ka, iba yung skill set na kailangan. You could be the best employee when it comes to, you know, doing yung technical na trabaho. Yes. Pero the moment that you get promoted, iba na yung ano mo eh, priority mo eh. Saka, priority mo, naghahawak ka na ng tao. Saka it doesn't mean that you're a leader again. Correct. Exactly. Kasi nga, kaya dun nagkakaroon ng medyo, anong tawag dito, challenge. Yes. Because that person will end up doing everything on his own. Kasi nga, ikaw yung magaling eh. And then all of a sudden, kailangan mong magturo, mag-transfer ng knowledge, which is a different skill set altogether, hindi ba? Along that line, there was a study conducted by Crescom International sa Chicago. At ang tanong nila, where do today's leaders or managers come from? Mm. At ang sagot nila, today's managers become managers in one of four ways. Okay. Number one, because of technical competence. They did a good job in another capacity and were promoted. Number two, because of good sales performance. Marami magaling sa sales at dahil doon na-promote. Number three, and you may laugh at this, because of their relation to the boss. Oh, in other words, they're either relatively good or they have good relatives. Gusto ko yun. Pwede. Di ba yun yung mga COO, yes. Child of owner? Yeah. And number four, because of seniority. Tama. Matagal na sila sa company. Mm-mm. They have a receding hairline. Dahil doon, napopromote. Sige na nga, ganun ba yun? bago ka mag-retire. Bago kina buhok eh, so kailangan na yung promote. Same study shows na hindi porket ang isang tao technically competent o magaling sa sales or related sa boss or senior, he or she will become a good leader. Tama. Actually, ako meron ako sariling kasabihin. Inimbento ko lang to eh. Sabi ko, alam nyo, hindi lahat na magaling na dancer magiging magaling na dance instructor. Hindi ba? Kasi yung katulad ng sinabi ko kanina, iba talaga yung marunong ka na gawin ang isang bagay at marunong ka na ituro siya sa ibang tao. Magkaiba talaga yon, di ba? Kaya, nakakalungkot naman, sir, yung study na yon na parang yun yung apat na ways. Kasi ako, personally, nung nag-work ako before, na-experience ko yung ano eh, yung idea na, let's say, for example, ang tagal ko na sa kumpanya. Dalawang taon na ako. Tapos, call center agent ako noon eh. Tapos, alam mo yung feeling na sinabihan, pinramisan kayo na, oh, kayo yung, dahil kayo yung mga pioneer batch. Uso yan sa BPO, sasabihin sa inyo na pioneer batch kayo yung madaling mapopromote and all that. Diba? Tapos, biglang after 6 months, makakita ka ng mga bagong leaders na hinire from outside. So, ikaw, bilang isang, you know, parang agent na 2 years na nasa kumpanya, ano ba dapat ang maramdaman ko? Dapat ba ma-hurt ako na
teka lang, sabi niyo mauuna ako or or maintindihan ko yung inexplain ng management na, you know, we also need fresh perspective. That's why we hire new leaders from outside. Mm-hmm. 'Di ba? Parang ano ba yung balance doon or ano yung thoughts niyo about that? Oh, importante kasi talaga magkaroon tayo ng growth sa ating leadership eh. Kasi sabi mo nga, kailangan i-develop yan eh. Parang skills, kailangan i-develop. Ganun din ang leadership. Mm-mm. Minsan nga, may nagtanong kay John Maxwell, isang estudyante. What's the one thing that I need to know to become a great leader? Maganda yung sagot ni John Maxwell. Sabi niya, the one thing that you need to know to be a great leader is that there is more than one thing that you need to know to be a great leader. Tama, kasi leadership tama. Is multifaceted. Correct, right? Exactly. Bagay na dapat tayo matutunan. Leadership is learned daily, not in a day. Correct. It's you develop it over time, not overnight. Sabi nga nila, hindi ba? Ano-ano ba yung mga ano, yung mga best qualities ba na dapat makita sa isang best leader din? Maraming pwedeng i-discuss tayo, pero in the interest of time, siguro, ilimit lang natin sa ilan. Pwede natin pag-usapan yung accountability. Uy! Ayan! Napakagandang topic. Improvement. Vision. Action or adding value to people. Yan, mga pwede natin pag-usapan yan. Umpisa natin sa accountability. Yan, maganda yan. Gusto ko yan. Gusto ko yan. Medyo touchy topic actually, yan nowadays, right? So, syempre with the current issues going on, alam naman natin yon. So, ano nga ba? What's accountability in a leader? Ano ba yung value nung word na accountability? Yes, or totoo ba na kapag leader ka, the buck stops at your table. Diba? Oh, what a phrase. Oh, hi. Tama. Yung salitang accountability, merong kalakip na dalawang salita yan. Responsibility at authority. Yes. Pag isang tao, binigyan mo ng responsibility, katungkulan, at ng authority, kapangyarihan, meron siyang accountability, pananagutan. Ang isang tunay na leader, meron siya ng tatlo. Responsibility, authority at accountability. Ang coach ng basketball, accountable siya. Yes. Meron siyang pananagutan sa performance ng kanyang team. Kahit hindi siya naglalaro, hindi ba? Siya ang nangasiwa eh. Correct. Siya ang merong pananagutan. Ang supervisor, accountable siya sa kanyang boss. Ang boss, accountable siya sa performance ng kanyang negosyo. Tama. Meron siyang accountability. Tama. Lagi ko nakikita yan sa class ko pag nagpapa-project ako. So, iba, they're willing to become leaders sa grouping, may iba naman nag-hesitate maging leader. Probably nag-hesitate sila kasi they don't want to be accountable for what happens with the project. Uh-oh. And yung iba naman, they want to be leaders kasi they want to be in control. Gusto nila na so or pabibo lang, hindi ba may mga ganong tao? And then, tsaka ako, ni ma'am sabi mo, yung may mga tao na ayaw nila maging leader kasi parang responsible yun. They feel accountable for what will happen with the result of the project. Oo, kasi isipin ko, hala, pag ako leader, ako gagawa lahat. Hindi ba? Ako yung accountable. Aminin natin, kasi ako, gusto ko lang i-share, natutuwa kasi ako that we're actually talking about this in a youth-oriented program. Yes. Bakit? Kasi, aminin natin, Drew, di ba? Ikaw, na-experience mo rin to. Sa school, bilang mga estudyante, di ba? Uso yan, yung mga group work, di ba? Tapos mag-a-assign ng leader, ganun. Hindi naman tinuturo sa mga estudyante. Yes. Kung, di ba, kumbaga, usually, mga leadership training na e-encounter mo yan kapag nagtatrabaho ka na. Sa school, hindi yan tinuturo. Wala namang leadership 101 na subject in schools, di ba? But as early as elementary and high school, you get involved in certain projects na nagkakaroon ng leader. Yes. And dun mo makikita siguro yung initial na sino ba yung mga natural na may leadership skills. That's hindi ba? Kasi, nga, parang basta-basta na lang sila magsa-stand out whether or not they're assigned. Because, pwedeng si Andrew in-assign ko. Pero, diba, ang ending, ako din, diba, ako din nag-follow up, ako din ang So, ano yan? True to life story? Wala ako si example niya. So, anyway, ayun. You hit the nail right on its head. Kasi, yung kabataan, sila dapat tinuturuan ng leadership. Tama yun. Hanggat maaga pa eh. Yes. Hindi yung pagdating na sa corporate world, doon palang tuturuan. At saka kasi doon na talaga yung mag-a-apply. Diba? Ako, naniniwala ako na one of the main purpose ng pag-aaral ng school is it gives you a training ground para doon mo na magawa lahat ng pwede mong gawin na pagkakamali. Hindi ba? Kumbaga yun na yung ano mo eh. Yun na yung pinaka-culture mo. Kasi pagdating mo ng corporate, pagdating mo na nagtatrabaho ka, and then that's when you start making mistakes. Doon, yun na yung may mga effect na sa revenue ng kumpanya, sa ibang tao, hindi ba? Kumbaga sa isang, parang on a larger scale na. So, gamit,
ano, pag-aralan natin yung mga ganitong bagay as early as, you know, kabataan pa lang natin sa pag-aaral pa lang. Kaya maganda na magit natin kanina yung accountability. Kasi pagka ang isang leader, alam niya accountable siya, talagang it forces him to become conscientious, nagiging careful, vigilant. At may concern talaga for the people, hindi lang para dun sa kung ano yung iisipin ng ibang tao about him or her. Yes. At syempre, kapag alam niyang accountable siya, gagawa't gagawa yan ng paraan para maging successful yung project. Kasi alam niya, at the end, siya, sa kanya yung sisi. Tama. Yeah. Hindi lang conscientious, kailangan maging sober at level-headed. Ibig sabihin, hindi siya madaling magpanic. Hindi madaling mag-init ang ulo. Grace kasi, under pressure, ika nga. Minsan nga, tinanong, kumusta yung leader mo? Anong masasabi mo? Sabi ng isang tao, ang leader ko, temperamental. 90% temper, 10% mental. So, kailangan level-headed. Kahit na under pressure, masasabi nating sober. Tama. So, mga nakikinig natin, anong masasabi nyo sa inyong leader? Yun. Yan. Maganda nga yan. Baka katabi mo, mag-ingat ka. Oo. O baka mamaya nakikinig. Di ba? 2 billion na nakikinig sa atin. Buong <Why that? laughs> mundo. Hindi ba? Mahirap pag madali magpanik. Ang sabi nga, panicky. Tama. Yes. Ayun. So ano pa po ang mga, siguro mga last characteristic of a good leader na pwede nating pag-usapan? Yung continuous improvement. Kasi if I value, if I want to add value to my people, I should make myself more valuable. Tama. Kailangan we have to extra conscious efforts para patuloy tayong umuunlad eh. Hindi tayo darating sa point na we stop learning. Tama. Sabi ko nga, ano, the best teachers are also the best, those who remain students for life. Yes. Hindi ba? Kumbaga dapat nagsisik ka talaga ng personal improvement. Tama yung sinabi Sir Rene, hindi mo pwedeng i-develop ang ibang tao kung ikaw mismo hindi ka develop. Di ba? Parang ganun. Maganda sinabi ni John Maxwell dito, yung tinatawag niyang law of the lead. Leadership ability determines a person's or an organization's level of effectiveness. Halimbawa, ang aking leadership skills ay 6. Ang aking organization, hindi pwedeng tumaas sa level 6. Hanggang level 5 lang siya. Yes. Kasi ikaw yung namamahala. Ito yung ceiling of effectiveness. Eh. Kung gusto kong umunlad ang aking organization, kailangan aking leadership skills tumaas from level 6 to level 7 or 8 or 9 para tumaas ang effectiveness ng aking organization. Kaya continuous improvement. Tama. Oo nga, no? As a teacher, in especially in animation, and animation is a very technical subject, minsan I'm forced to watch, you know, your recent animes kasi I have to keep up with my students. If I don't know that, I will not appear to be at, ano, parang at a level to be able to teach them. So, I myself as a teacher, I try to improve myself in terms of knowledge, skills, ganyan. And ganun din yung mga students, kasi pag nagpapa, yun nga, nagpapa-project ako, sometimes, nagfe-fail. And hindi maiwasan sa school yun, nagfe-fail, right? And then you try it again. So on the next semester, you make them the group again as they are, and then silang bahala kung mag-improve. And you see improvement. And that's really, ano, encouraging. Tama. Pag nakikita yung ganyan. Tama. Ang isang tanong na madalas tinatanong, ang leader ba dapat close sa mga tao niya o dapat may distansya? Kasi makaiba yung perspective siya. Mm-hmm. Ano opinion niyo dyan? Ako personally, Sir Rene, nung nagtatrabaho, talaga nakaka-relate ako. Hindi, nung ano, ako po ay naging manager before, ano, sobrang binalance ko siya. As in, effort na balance. Kasi yung ginawa ko, first of all, I don't believe kasi that there's a blanket approach on leadership. Meaning to say, hindi kung ano yung leadership, ano, parang hindi sa meron akong isang leadership style na i-apply ko sa lahat. Kundi, meron silang learning style kung saan doon ako mag-a-adjust. So, isa sa mga unang bagay na ginagawa ko, pag meron bagong member ng team ko, gagawin ko, kikilalanin ko sila. Ikaw, ano bang pangarap mo sa buhay? Bakit ka ba nandito? Yung mga ganun. So that I know exactly what motivates them, what makes them come to work, what doesn't make them come to work. Hindi ba? Yung mga ganun. So in saying that, para sa akin, yun na yung way ko of being close to them. But at the same time, that's my way of earning their respect enough para if mag-impose ako ng rule or if, you know, they violated something, for example, or if you know, you have to reprimand them, may karapatan ka. Kasi hindi nila masasabi na hindi mo sila
inintindi, hindi mo sila ipinaglaban, yung mga ganon. So parang ako, binabalance ko talaga siya in that sense. So I get to that point where meron akong mga staff na, let's say for example, hahainan ko ng memo. Hindi na sila magre-reklamo, pipirma na lang sila. Pero after nun, sabihin ko, oh, tara na, lunch na tayo. Alam mo yung ganon, hindi ba? Kasi ano yun eh, at the end of the day, tao pa rin yan eh, di ba? May puso't damdamin pa rin yan kahit ano yung gawin mo. Oh, at saka sa mga organization naman or sa business, madalas na issue ay yung kapag mahigpit o masungit ang leader, productive ang business, pero hindi masaya yung mga tao. However, kapag mabait ang leader, masaya yung mga tao. Pero hindi productive ang business. So, paano nga ba to, sir? Maganda yung sinabi niya, yung tinatawag ni Spencer Johnson na situational leadership. Yun! Kasi ayun, iba yung approach mo sa isang bago. O sa isang magaling na. Alam namang sa magaling na, bibigyan mo pa ng detalyadong instruction. Exactly. Directive. Hindi ka na directive. Tama. Sa isang taong magaling na. Pero sa isang bago, iba yung approach mo rin. So, pero, yung sa relasyon, hindi naman kailangan maging isang closet leader. Maganda, we establish relationship with our people. So, yun ang puntong tinutubok ni Ada. Yes. Situational leadership, pinag-aralan ko yan. S1, S2, S3, S4. Hindi ba yan yan? Pinag-aralan ko po yan. Yun. Tama pala yung ginagawa ko. Yay! Chos. Ngayon, isa pang importante, yung tinatawag na vision at action. Bakit kailangan ng vision? Kasi maraming, lagi natin narinig, dapat ang leader visionary. Bakit nga ba? Parang Sir Choi lang ah. Oh. Bakit nga ba? Ano po ba ibig sabihin ng pagiging visionary? Minsan nakikita ko yan, lalo na no, sa mga students ko. It gives them a goal. So, kunyari, nag-assign sila ng leader nila. Kasi I let them assign their leader, their own leaders eh. So, minsan, yung leader, siya na yung nagsiset na, oh, this is our goal. This is what our, syempre, animation. So, stories yan. Mga gumagawa sila ng sarili nilang mga stories and stuff. So, yung leader, meron siyang vision niya. Actually, in filmmaking and in animation, yung mga directors, they are visionaries eh. Tama. Actually, diba? Totoo. So, they have a vision and then they direct that vision to their group, to their production team. So, tama. Ganun yung, ano, yun yung isa sa mga importance ng being a visionary. Sir, can you want to add? Yeah. Hindi lang sa film, sa lahat ng maraming projects, maraming na-accomplish dito. Yes. Maganda yung kasabihan eh, everything is created twice. First in the mind, and then in reality. Ay, ang ganda naman nun. Kasi, everything is created twice. Mm-hmm. Dalawang beses nalilika ang isang bagay. Una, sa isipan, bago sa realidad. Tama. Nung namatay si Walt Disney, at nung inauguration ng Disneyland, tinawag si Mrs. Disney, sabi ng host, sayang Mrs. Disney, sana nakita ni Walt itong Disneyland. So, sagot ni Mrs. Disney, nakita niya. Yes. Kasi it all starts in the mind. Eh. Kaya yung mga nakikita natin ngayon, ang mga gandang structures, o magandang accomplishments, nauna yun sa isipan. Tama. Reality is created by the mind. You can change your reality by changing your mind. Uy. Sabi nga ni Plato. Tama. Ang galing. Ang galing-galing talaga. Natutuwa ako. Ayan. Tapos meron po tayo last na characteristic action. Ng... Action. Oh, kasi marami may vision. Pero wala action. Ayan. Tama. Kayo. Ano nagal? Joke lang. Meron akong paboritong saying dito eh. Why do a lot of leaders fail? They fail because they fall victim to what is called as the ready, aim syndrome. Natawa daw ako. Maraming organizations, maraming churches, maraming companies, hindi nagiging progressive kasi puro talk, walang action. Eh. Tama so, yun. So, narinig lang natin lagi, di ba? Ano nga ba yung sa those who make things happen and those who watch things happen. And those who wonder what could have happened. Di ba? May mga ganon. Pero maganda yung sinabi ni Sir Rene kasi di ba, okay fine, may vision ka. Tama yun, nakita mo nga siya sa utak mo. Tapos, anong ginawa mo? Yes. Di ba? There's another motivational speaker who said na, alam niyo kung saan makikita yung mga brightest ideas and greatest dreams? Sa sementeryo. Kasi totoo, maraming mga tao na namatay yung mga pangarap kasama nila. Bakit? Kasi hindi nila in-execute. Wala silang ginawa about it. Hindi ba? So, being a leader, yun nga, maganda yung idea na kailangan, pag may naisip ka, i-execute mo din, hindi ba? You have to act on it. Ang problema kasi, Sir Rene, feeling ko, a lot of people,
the reason why, may tawag doon eh, ano ba yun? Analysis paralysis ba yun? Yung gano'n na kaka-analyze mo ng mga details. Eh, paano kung ganito? Eh, paano kung ganyan? Eh, paano kung gawin mo na lang kaya? Hindi ba? Kasi may kasabihan din po tayo na perfect is the opposite of done. Yeah. Di ba? You can't wait for all lights to be green para lang gumow ka. Yeah. Di ba? Sa madaling salita, Miss Ada, so parang hindi lang dapat puro vision. We have to be action-oriented. Correct. Tama. Ayan. Mga leader. Yeah. Yan, oh. Like Sir Rene. Yeah. Oh, wow. Kasabihan tayo. What you are today is a result of actions and decisions you made yesterday. Yesterday. That's what you'll be tomorrow is a result of actions and decisions you're making today. So make the right decisions and actions today. Tama. At saka sabi nga ni Annie, tomorrow is always a day away. So wag tayo, di ba? Wag tayo, kasi minsan yun din ang problema natin. Puro tayo, sige bukas na yan, sige bukas. Eh ngayon, ano gagawin mo? Manonood na TV. Di ba? Parang, so take action. At wala namang ibang time and place kung saan ka mag-a-act kung hindi right here and right now. Diba? Yun. Ang dami natin natutunan, Drew! Akalain mo yun. Okay, kaya, kamusta ka naman? Ano nakita ko na liwanag. So siguro, may pick-up lines ba tayo? Baka ay, oo nga, baka meron. Bago tayo mag-ano. Sayang naman yung prize natin. Oo nga, tama. Yung prize natin. Meron ba? May nagpadala? Yes, meron tayong isang texter from Coco Life. Uy! Mr. Danny. Hello po. Coco Life. Yes. Ito yung pick-up line. Ako! Danny ha. Yeah, Danny. Tapos na ba ang yung exam mo? Hindi pa. Bakit? Bakit? Kailangan natin ng bakit. Bakit? Para ako naman sagutin mo. Ay, sus! Eh, nagre-review pa nga. Nagre-review mo ang qualification. Huwag kang magulo. Mamaya ka na nagre-review pa ako. Kaya maraming bumabagsak eh. Dalawa yung sinendo. Ay, ako na, di ba, si Ipa? Bibo. Ano ito? Ito. Centrum ka ba? Bakit? Kasi you make my life complete. Ay, she's from A to Z. Ito, oh. May vitamins na ako bigla. However, yung sa leader, meron din tayong texter. Yes. From Kim Maniego of AVVC Pampanga. Wow, yes. Pampanga. Hello. Si Alexander the Great daw. Mm. So why? Because at a very young age, he was able to forge one of the largest empires of the world has ever seen. Wow! Oo nga. Actually, may documentary yan, yung story ni Alexander the Great, kung paano niya ni-lead, actually, ang kanyang empire to success. Basta ganun. Mahaba yung documentary. Diba? Ikaw, Andrew, sino bang favorite leader mo? Leader? Sige, ayusin mo yan. Yung sarili ko. Wow! Okay. Ano yung best qualities mo? That's a very nice question. So far, pwera kasi sa aking ama, siya kasi talaga ang tinitingala ako. Wow. Kasi Sir Pocholo talaga. Oo naman. Kasi actually, yung sinabi niyo kanina, yung sabi niya kasi, siya yung tipo ng tao na hindi niya paplanuhin lahat. Mas okay sa kanya na gawin mo, saka tayo magplano. Which is totoo. Mm-hmm. Oo, totoo yun. Kasi ngayon, katulad yung sinasabi natin, di ba? Isa sa mga dahilan kung bakit ang daming mga bagay na hindi na sasakatuparan is because maraming hindi action-oriented. So maganda yun yung gano'n na, imbis na plano ka ng plano ng plano, hanggang 10 years na, di ba? Gawin mo. Tama. Kasi pag ginawa mo siya, dun mo makikita kung ano yung magiging resulta, tapos mag-a-adjust ka. O Sir Pocholo, ano lang, longganisa lang. Sinasabi ko na nga ba, may kailangan ka. Mm-hmm. Ayun. Alright. At ayan na ba ang ating topic, 4 days a week. Oh, wow. Ayun. Is there someone, some who, or some there? Somebody na you would like to announce or event, promote or greet ngayong umaga. Meron? Okay, ang next topic natin ay persuasion. Uy, how to become more persuasive? How to increase your convincing power? Persuading? Maganda. Wow. Unang kasal. Persuading. Sinasabi ko na. Tama sa mga yun today, lalo na yung mga nag-aaral ng sales and marketing, tamang-tama. Mm, oo nga, topic. Tama. Uy, exciting yan. Persuasion. Sa mga leaders. Yes. Ayan, maraming salamat Sir Rene, Ma'am Nikki, at ang kanilang kasama na si Ma'am Angelica. At ito po ay
Nagbakil ako, ang dami ko sinasabi kanina. Ayan, at syempre na itong hayaan nyo na naman po ang isang edisyon ng Maximizing Your Power. Hatid po sa atin ng Power Max Consulting Group. At syempre ni Sir Rene, si Ma'am Nikki at si Ma'am Angel. So next week po ulit. Abangan nyo, yung topic naman nila is persuasion. Tapos abangan namin talaga yung Office Romance Part 2. Gustong-gusto ko yun eh. Oh, ayan. Maraming salamat po. At maraming salamat ayun. Po sa lahat ng ating salamat. Dami natin natutunan. Oo, sa aming pagbabalik, tuloy-tuloy ang ating kwentuhan, tawanan, halakhakan, and of course, is Misan. Dito lang yan sa DZME 1530. Ito pa rin ang Youth Power Radio. Magbabalik po kami. Ang larong minahal ni Lolo't ni Lola. Nanay at tatay, 80 taon nang nagbibigay ligaya sa mga Pilipino. And for the new generation, introducing the Mini Sweepstakes Game. Ang 5 piso mo, may chance ang manalo ng 80,000 pesos sa monthly Mini Sweepstakes draws ng PCSO. Dito sa Mini Sweepstakes Game, 5 piso mo, may panalo. Tickets are now available at the PCSO main office, all PCSO branches, sweepstakes agents, and selected lotto outlets nationwide. Usapang sports, mga naglalakihang sports events of the week, ating tatalakayin. Alamin natin ang mga buhay ng mga dating sikat na mga sports personalities. Saan na sila ngayon? At ano na ang kanilang ginagawa? Usapang sports, mga behind-the-scenes sports commentaries and analysis. Mga isyu't balita sa mundo ng palakasan. Ating pag-uusapan. Usapang sports, tuwing Sabado, alas 7 hanggang alas 8:30 ng gabi. Dito pa rin sa himpilang kakampi ng masa. Ang bagong DZME 1530, ang Radyo 1. God's Spirit, like water, finds its way into every corner of creation. This is the inspiration of the link of faith and God's awesome power. So we live in fullness as long as we have faith in Him. Walk in faith. One inspirational talk, conversation with people who have maintained their strength that they endure their trials of imperfection. Walk in faith. Into the light, we saw the wisdom of His words. And through our faith, we hear the whispers of His love. Walk in faith. Programa na magbibigay ng tunay na kahulugan ng ating pagiging Kristiyano, ng ating pananampalataya at ng pagkilala sa ating pagiging nilikha ng Diyos. Walk in faith. Makinig at maging tunay na nilikha ng Diyos tuwing Sabado, alas 8:30 hanggang alas 10 ng gabi. Dito pa rin sa himpilang kakampi ng masa, ang bagong DZME 1530, ang Radyo 1. Walk in faith. Capital Broadcasting Center, DZME 1530, ang Radyo 1. Voice of the Youth Network. Informing, inspiring, involving and empowering the Filipino youth worldwide. Hi, this is Ding Dong Dantes. You are listening to Youth Power Radio. Ding, ding. Ay nako mga kaibigan, oras po natin sa buong kapuluan. 44 na minuto makalipas ang alas 11 ng umaga. Bilis-bilis talaga ng oras. Ay totoo ka dyan, of course. Nagbabalik ang inyong cute and adorable na DJ sa ilalim ng lupa. Once again, DJ Andrew at your service. Kasamang napakaganda ang reyna ng boses. Aminin mo. Hindi, wag na. Sige, next time na lang. Ako po, nag-iisang ate ng Voice of the Youth Network at ang ate ng lahat ng kabataan. Ako po si Ate Ada. And of course, nako may katabi tayo. Huh, may katabi ka? Tayo. Oh. Ay nako, kamukha daw to ni Catherine. Manansala, hindi kilala. Kapitbahay mo ba yun? Medyo. Ayan, bati-bate. Hi. Hi, nandito si Carla Relis. Hello, yeah. Carla. Napaka, naku, pa-sweet 16. Yan tayo eh. Yan. Ay, Carla, balita mo, kamusta ka?
Ano, kamusta ka? Hindi nag-make sense yung statement pa, napansin mo. Ako, eh. Kamusta ka, Carla? Eto, mabuti lang. Busy sa school. Finals na! Uy, alam mo, may natutunan ako kahapon. Ano no? Ito? Yung salitang mistake. You miss a good take. Mistake. Oh, tara. Kaya sa lahat po ng mga hindi pa nagkakamali, try nyo kahit pa minsan-minsan. Masaya. Para kayo ganyan na. Tama. Okay, kasi alam nyo, ito piece of advice mo sa mga nakikinig ngayong umaga, no? Huwag kayong matakot na magkamali, no? Para hugot yan na. Hindi kasi para pag-ibig na naman ba yan? Ano ba hindi natamaan? Huwag naman sa pag-ibig. Ano to? Trial and terror. Hindi, sabi mo eh. Hindi kasi sa mga tao, alam nyo, huwag kayo matakot kasi hindi kayo matututo ng totoo kapag hindi nyo nararamdaman paano yung nandun sa sitwasyon na yun. Ah, ganun ba? Oo. Ikaw ba, Carla, nagkamali ka na ba? Ay, lagi. Ayan. Ba't ka matuto? Pero hirap sa'yo. Ay, nako. Anyway, oy, may kasama tayo dito ngayon. Oy, halay mo yan. Estudyante. At may... Schoolmate mo siya. Oo nga, may kapewa na naman ako dito. Amoy pewa na pero, po kami dito. Correct. Actually, isa siyang estudyante ng PUP. At nandito siya para i-promote. Actually, member din siya ng isang organization. Ang Junior People Management Association of the Philippines. Wow! Alakas maka JPMA. JPMAP. Tama ba? Yun ang acronym nila. At meron kasi silang... Sa kanila to, yung JPMAP. Yes. Oo. At meron kasi silang event na bukas na mangyayari, di ba? Ito ang JPMAP Cup. Ayun, nagaganapin sa FEU. Uy, alam niyo ba, pinahirapan ako ng script niyo, ha? Tinanong ko tong babaeng ito, paano babanggitin niyo JPMAP? Sabi niya JPMA. Tapos hindi ko alam. Tumahimik ka. May nakalagay dun sa dulo, sabi ko JPMA purse. Ano ba yan? Anyway. At kausapin na natin si Luis Lorente. Ayan. Good morning, Luis. Ayan. Kamusta ka naman, Luis? Okay lang po. Talaga ba? Yes. Anong almusal mo? Nga nga. Hindi siya nag-prep. Hindi ka na naawa. Hindi, ayan. Ikaw ay miyembro ng JP. Anong year ka na, Iha? Second year po. Aba. O sa kanya mo itanong yung pronunciation para magkaalaman na. Ano nga ba talaga pronunciation nun? JP map. O, tingnan mo. Tingnan mo. Buti mawalay ko ba? Di, o ano? Buti na lang, brilliant talaga. Eh, ikaw na. Nakalok. Ayan. Tungkol saan ba itong JP map? Sige nga, ma-share mo. Oo nga. What's your organization all about? Ano po? Tungkol sa, ano, mga future leader. Nagtatrain sila ng future leader. Oh, so people management eh. Junior People Management Association of the Philippines. So, ano ang mga courses na involved when you talk about people management? Ano po, meron, sa pagkakalam ko po, ano, unang-una yung HRDM, yung meron mga social studies, psychology, tapos yun po. Oh, uy, tama-tama yung pinag-usapan natin kanina with Power Max. Ayan, leadership. Diba? Sobrang, dami natutunan. Ah, talaga ba? O, may bayad yun. Ipapadala na lang namin yung bill. Gusto mo ba ng OR? Kailangan ko na OR. Kakakalok. Puro kakalokohan, Ada. Ano ba? So, you train the future leaders, of course, kasi yes. How to manage people, eh, di ba? So, ikaw ba, at the early stage, ikaw ba masasabi mo, somehow you have this traits of being a leader? Kasi alam mo, nakakatuwa eh. One thing that I realized, ang daming tao gustong maging leader. No? To the point na lahat kayo leader, wala nang follower. Totoo yun. You know what? I choose not to be the leader in our group kasi kailangan to be an effective leader, there must be a good follower. Totoo naman. And a good leader is a good follower. Tama naman. Oh, so humble lang ako pero gusto ko talaga maging leader. Gusto mo lang masabi yung ano, mang-English ba? Ganyan. Ikaw ba? Gano'n ka nakatagal sa JP, Mac? Ano po? First year pa lang. Ay, ngayon lang po, kasi sa school namin, ano lang, last year lang na... Inangkin mo talaga, ha? Sa school natin. No? Ayan. Sa school niyo. Last year lang po, yung JPMAP. So, first event nyo itong JPMAP Cup? No po. Ito ay hindi, ito para lang sa kapakanan ng ating mga tagapakinig, no? Ang JPMAP Cup ay hindi lang siya annual pero na ilang beses nyo siya ginagawa within a year?
One year. Ano po? Ito yung first JP. Sports Fest ito, no, Drew. Five, yes. Fifth po. Fifth na. Sports Fest ito. So yes, ano ang mga sport na kasama dito? Ano, nandito po. Chess. Ganyan. Ang husay ng chess mo, ha? Di ba chess dibdib yun? Okay, sige. Ano po, basketball men and volleyball men and women. Uy. Tapos yung ano, badminton mix, tapos fun games yung kagaya ng dodgeball, ano, patintero, tug of war and ano, catching the dragon's tail. Oy, saan gaganapin? Ano, catching the ano? Dragon? Catching the dragon's tail po. Tail? Yun? Ano yung, may buntot, gano'n? Yun po yung ano, parang yung may tail ba? Sa likod. Ah, akala ko parang yung pin the tail on the wall. Walang donkey. Oo nga. Nakakainis. Saan gaganapin itong event ninyo? Sa ano, Far Eastern University, ooh, Manila. Sa Paris. Paris Eastern University. Ayan. Oh, wag mo niloloko mga listeners natin. Apa, bakit ba? Uy, maganda kaya, dun ah. Anong oras magsisimula itong JP ano Map Prop? 8 a.m. ng umaga hanggang 7 p.m. ng gabi. Buong araw. So, please invite everyone to join JP Map Prop. Paano ba sila makakapunta? Pupunta na lang ba? O may registration ito? Meron pong registration per school. So, sa mga school, dapat nagpa-register na kayo. Ayan, oh, bago kayo. So far, kasi bukas ang event nila, Drew. Yes, ilan ang schools na maglalaban-laban? Six yeah. schools. Tapos mamaya 4. Process of elimination pala. Ayan, 6 schools ngayon, pero hopefully, saka, who knows, dadami yan, yes, di ba? Meron kasi mag-89. May mga tinatawag na EPAL. Yung hindi naman invited sumasama. Tawag doon, gate crasher. Pero mas okay yun. The more, the manier. Sabi nga, tama yan. Actually, tama yung kasabihan na yan. Hindi na the more, the merrier. Uh-huh. Ayan, so please invite everyone to join to JP Map Cup. I'm inviting everyone to join the JP Map Cup 2015 with the theme Igniting the Team Spirit, Mapping the Power of Stronger Relationship in Building Better Leaders for Today. Tomorrow na po yan, March 8 sa FEU Manila. Tapos yun, sana pumunta kayo. 8 a.m. to 5 p.m. Sa 8 to 7. 7. Sorry. Go ahead, Carla. Saan sa, ano, sa FEU mismo? Laki ng FEU. Doon sa, ano lang po, sa... Gate, gano'n. Doon sa ground. Doon sa pinaka-field yes. nila. Sasali kasi ito si Carla. Meron ba kayong piko? Ano yung piko? Ay, ito, para sa kaalaman. Mag-walkout na ako, mabata nyo. Nakakalok. Ada, no, sa kapakanan po naman nakikinig. No? Si Carla po kasi ay lumaki ng, ano, Middle East, di ba? Sa yes. Dubai. Ah, kaya wala. Alam mo, trivia, hindi pa siya nakaka-try ng tuhog. Ayan. Oh, di ba? Aww. Mamaya tutuhugin kita. Anyway, maraming salamat sa iyo. Luis, maraming salamat. Again, bukas na po ang 5th JP Map Cup na gaganapin sa FEU mula 8 a.m. hanggang 7 p.m. Ayan. Very good. Ayan. Right. Thank you. Thank at you so ito much. Pa, ito na. May pahabol. Dahil... Ano yun? Mm-mm. Sorry, Drew. Ano yun? May sinasabi ko ba? Wala! Alam mo minsan, Adam? Ano? Mahal na kita. Ay, naku! Bakit minsan lang? May issue. Ayan. Wow, gusto mo araw-araw. Okay lang na mahalaga ka namang tao para sa akin. Alright. Thank you so much sa'yo, Luis. And of course, naku mga kaibigan. Alright, bukas ulit, no? JP Map Cup entitled, ano ba yun? yun na yun, JP Map Cup. Oo. Ayan. At syempre, dahil 7 minuto na lang bago mag-alas 12 na tanghali, may pahabol tayo. Uy, interesting to, Drew, kasi kasali ka dito. Kasama po natin, pasensya ko na sir, sasalang kita kaagad, si Sir Ador Villanueva ng Reach Magazine. At nandito siya para mag-promote ng kanilang summer workshop. Wow! Tama? Actually, ating workshop. Ay, sorry, nga. In-exclude ko to yung sarili ko ng ating summer workshop. Exciting to, Drew. Basta yun. Ayan. Good morning, Sir Good Ador. Good morning to everyone. Sorry, I'm kind of late. Galing ang Pangasinan, actually. Nag-promote na ako doon sa Pangasinan University. We're promoting the Summer Reach Out Project. Yes. This is the first free workshop sa gaganapin sa Robinson's Malls. Ayan. So, we have Robinson's Malolos Novaliches. Photo op. Ayan. Tarlac, Pangasinan, Isabela is the farthest, and of course, wow. Oti sa Manila. So, free workshop siya sa acting, sa voice acting, kasama siya. Wow. Tapos,
Meron din animation, photography, and personality development. It's free. All they need to do is go register sa Robinson's Mall, saan nabanggit ko kanina. Yun. Tapos, 7 to 19 years old. Okay, so wow. 1 week straight yon kada mall. So we're gonna be spending 1 week straight sa isang mall. So kaya siya, Isabela. So nandito kami sa Isabela. So galing na ako doon, ang sobrang warm ng mga tao na. Yes. They're excited about it kasi it's free. Normally, ang isang workshop kasi costs 3,000 minimum. Yes. And this is free. Tama. Gusto ko nga sabihin yun, Drew. Kasi, di ba nga, anong tawag dito? Bakit sinabi mong nadadamay na naman ako dyan? Hindi. Ini-involve kita sa conversation. Kasama kasi, si Drew. Tama. Anong tawag dito? Usually, di ba, pagka-summer, dun nangyayari yung mga workshop pagdating. Yes. Yung mga, lalo na sa mga estudyante. Yes. Kasi summer vacation. So, yes. Mag-aaral sila umarte, sumayaw, kumanta, lahat-lahat na. And yung mga ganun, unfortunately, for most, yung mga most na nag-o-offer nun, medyo may kamahalan. Uh-oh. At may bayad. Yeah. So, mga nakaka-LL lang yung nakaka-afford. Mga 350 diba? Baon. Malakaluwag yun. Or, I miss you. Anyway, I like that. Oo, diba? Yung mga nakaka-LL, ika nga ni. Pero ito nga, free. At ito yung ang Reach Magazine ay tinutour pa nila ito sa iba't ibang panig ng Pilipinas. Yes. Para lang. And hoping sana next year bigger siya. Yes. Bigger and because of the Voice of the Youth as well. Wow. Yes. Siyempre, media partner ng Reach Magazine ng Voice of the Youth Network sa pagpapakalat nitong ng workshop na to. Alam mo ba sa kabutihan, sinusuportahan niya ng Voice of the Youth Network dahil wala kaming ibang hiningad kung hindi mapavote ang mga tao. Ba't ka galit? Hindi ako galit. Paliwanag ako. At syempre, gusto lang natin batiin ang, eto na siya. Announcement. Ayan we na. Have the special guest here. A guest talaga. Siya po may ari niya. May artista, oh. Ayan. Si Arjo at Aida po, nandito. Ayan, lagi natin binabati to. Eh, bumati ka naman. Dali. Binabati ko po yung sarili ko kasi lagi okay, isa pong mapagpalaya at mapagpalang araw ng Sabado. Talaga nakakatuwa dahil dalawang oras po ako nasa kalye. Yun lang. Sobrang matinding traffic. Hindi na ako umabot. Anyway, ayan, sana nag-enjoy kayo dito sa programa. Siyempre, lagi naman sila nag-enjoy. Lalo na sa pinaka-cute at pinakagwapo sa ilalim ng lupa, si Andrew San Fernando. At ang atin ng bayan, atin ng mga kabataan, si Ate Ada. Iyo po. Mamaya, pupunta kami ng Quezon. Quezon! Yo, no. Magkikita tayo dyan sa Southern Luzon State University. Ang ganda ka lang. Papara ka doon. Para po sa Skyway. At saka nakakatuwa dahil talaga kanina nakikinig ako. Napakaganda ng usapan tungkol sa leadership. Yes, syempre atin sa atin ng power. Parang ako yung pinag-uusapan nyo, ah. Ay, sir. Buti nga, sir, di ka kumakain. Sabi ko, baka sa mid ganun. Wala akong ibang inisip kundi which is, sabi ko, napakaganda ng ating programa dahil ito ay tunay na programa na nag-i-empower pa ng mga kabataan. At ito lang ang tanging programa. Ang ating Voice of the Youth Network ay napakaraming mga programa dyan na nagbibigay ng boses para sa kabataan at tinig ng kabataan. You know. Ayan, sige. Uy, thank you, Sir Ada, Choi. Speaking of boses ng kabataan, kasama natin... Maria! Kasama natin ngayong umaga, no? Mga nagagandahang bilag po sila, no? Ang init-init, tapos naka-shorts. Ano ba naman yan? Eh, pakialam mo ba? Gusto nito. Sana nag-shorts ka din, naiingit ka lang. Adali, eh. Adali, ano kayo? Bate. Once again, itong Reach Magazine. Ito, next time, dito na ako. Nandito na. Bati lang, real quick. Dali. Bate, oh, ang tagal, oh. Hi sa lahat ng nakikinig. Oh, hello daw. Sino ka? Pwede mo ako magpakilala. Ako po si Jana Banana Abejero ng hello DZRH. Po. Ayan. Yes, marami ang kaibigan namin yan. Di ba napakahusay? Hi po, good morning. Ay, good morning pa ba? Morning pa, may 2 minutes pa. Good morning pa sa lahat na nakikinig. Ayan. Si ate. Elaine. Ayun, hello Elaine. Sir Ador, paano po natin, paano nga, ay sige, busy siya. Huwag ka nga magulo. Nakakabala po ba ako? Pasensya na. Ayan, paano, ano yung tanong mo, Ada? Paano? Paano paano po nila makikita or saan nila makikita yung information, yung schedule ng workshops na hatid natin? Pwede sila mag-login sa aming website, which is reachunlimited.com. Or pwede rin sa Facebook, this is fastest that they could see the information. But it's easiest 1-3 lang siya. All you need to do, 2 ways to register, go to Robinson's Malls na nabanggit ko, which is Malolos, Nobeliches, Tarlac, Pangasinan, Isabela, and Otis. That's the 6 malls that we are tying up this year.
punta lang sila doon, register lang sila. Tapos, sabihin nila kung anong course yung gusto nilang i-avail. Then after nun, yun na siya. Iwan information, will call them. Then, second way naman is go to the Facebook account of Reach Magazine. Tapos, hanapin lang nila yung album ng Summer Reach Out. Put their name on there. We'll call them. Alright. Thank you so much, Sir Ador. Sir Ador Villanueva ng Reach Magazine. Actually, total April pa naman yung start, hindi ba? Yes, pababalikin natin si Sir Ador dito pag malapit na malapit every na. Every Saturday. Yes, kung gusto mo bumalik every Saturday, why not, sir? Oh, we adore you. Ay, nakaisip ka pa. Ay, nako, Ada. Balita ko, alas 12 na ng tanghali. Ano ba yan? Ay, nako, bilis-bilis talaga ng oras. Habulin mo. Ay, nako, ayaw, napagod ako. Parang pag-ibig. Nakakapagod pag hinahabol. Ayun. Kasi dapat it comes naturally. Ay, nako! Again, mga kaibigan. Ay, nako, next week, samahan nyo pa ako. Samahan nyo kami next week para wala sa mga subtitle. Umaati ka buong kwentuhan, chismisan, halakhakan at tawanan. Correct! Of course, marami tayong makakausap. May mga guests. And of course, mga taong magpapavote ng inyong umaga. Tama! Ayan. Siyempre, tuwing Sabado po yan, 10:30 a.m. to 12 noon, dito lang sa DZME 1530, ang bagong Radyo Uno. Susunod po sa amin ang Showbiz Sabado. Ako nga po muli, si DJ Andrew, ang pinaka-cute and adorable na DJ sa ilalim ng lupa. At ang nag-iisang ate ng Voice of the Youth Network at ang ate ng lahat ng kabataan. Ako po si Ate Ada. Sa pangalan ni Sir Pucholo de Leon Gonzalez, ang Voice Master of the Philippines at Voice of the Youth Network. Ito lang po ang Youth Power Radio. Bye-bye. Happy weekend! Voice of the Youth Network. Informing.